Para patuloy ni Spectre Rocks, or maybe I'm wrong. Let's see. Uy, buti. Timing yung Milkis na yun. Oh my God. Wala nung... Patatas Origins TV. Well, hello mga kapatatas. Kamusta kayong lahat? And I hope masaya ang inyong Biyernes. Ngayon ay Biyernes na dito. So welcome to SACC 57, BBC number 8. Let's get on with this show. Alright, so una natin kalaban dito ay si Kurt Josh 300. What a name. Okay, so tingnan natin ang kanyang mga aksi, no? It's kakaiba, mukhang it's a poison team, ano? Na meron siyang may sneaky bastard ang kanyang mech. Uy, mech. That's interesting, ano? So mech yung kanyang aksi. Meron siyang Arco and meron siyang Jag-Jag Balls. Mukhang multi-hit ito, no? Ito lang ang poison dealer niya talaga, itong dalawang ito, no? Mukhang pareho silang may Garish Worm. At then yung kanyang backlane na Arco Mech na multi-hit, eh magsi-synergize dun sa kanyang multi-hit pag nalagyan niya na ng poison na to, no? So, not only that, no, inunahan niya na banatan ang likod ni Spectrax, ano? So, ayan, buti na lang, wala siyang nailagay na poison dun sa likod. So, kahit mag-jag-jag ball siya ngayon, it doesn't matter, hindi pa rin mamamatay ang backlane ni Spectrax, ano? Or maybe I'm wrong, let's see. Uy, buti, timing na timing yung mintis na yun. Oh my God. Wala nang poison, hindi niya pa napatay, ano? So ngayon mag-isa na lang sa buhay yung kanyang mid lane. Nakakalungkot naman. Kahit na smart kang ganyan, ano, may smart shot ka pang nalalaman, pero wala ka nang nalagay na poison, napatay pa yung dalawa mo in one turn. Nakakalungkot, no? So lonely. Natanggal pa yung guan, natanggal ni Spectrax with just isang I guess at this point it's a useless card, ano? So natanggal niya yung stun. Alright, so ang tamang-tama, na-stun din yata ni Spectrax. Hindi ko na nakita, hindi ko napansin, ano? But okay dito, yun, bumana ng malalakas na cards yung kanyang mid lane. Ayan, sa wakas nakakuha na ng stun and papatay niya ng mid lane. Pero you know what, I think it's a little bit too late, ano? So tingnan natin. So dito, uy, wala na siyang pang smart shot, ano, na bobo na siya. So yari siya dito, no? Okay, yan. Tapos may ganun pa, and then titirahan siya ng poison, dinagdagan pa, and then babanatan pa ng isa. Uy, wala na, tapos na ito. Whatever he does in this turn, tapos na siya, no? Sealed deal, yun. It's dead. Okay, so dito naman si Kurt V2, ano? So weird. At I wonder kung if this is the same Kurt na nakalaban niya, at ito ay version 2 lamang ng team, ano? Pero it looks like it's your standard poison team, ano? So you have the kwan, yung may dalawang may Garish Worm, right? Then yung poison yam sa harap, and of course meron siyang sneaky bastard, at saka meron siya nung smart shot na more or less madalas ay hindi nabobobo, no? Okay, pero dito hindi siya nabobo, no? At nagawa niyang tirahin yung nasa likod, or nasa gitna I should say, and nabigyan niya pa ng champ. So successful yung raid na yon. Not only that, ano, napuruhan niya yung mid lane, or not mid lane, yung terminator ni Spectrax dito, no? Buti na lang hindi niya naitira yung ikahuli, pero madami pa ring poison na natamo si Spectrax dahil yung timing ng tira niya dun sa plant, nasakto meron siyang suot na yam, ano? Okay, there you go. Now dito patay na naman, kasi uy, nagawa pang mag-sunderclaw talaga nung kalaban niya, no? What the heck? So, it's weird, no? What a weird combination. But that's okay. So, binanata na rin ni Spectrax. Kanya-kanyang banat sila ng kanilang mga lason, ano? And this time around, binigyan niya ng slow boots. Pero, it doesn't really matter kasi mabagal naman talaga yung reptile, eh. Pero, nagawa niyang tapusin yung Terminator ni Spectrax, ano? Kasi meron siyang suot na sneaky bastard. And nagkataon, that time, walang champ si Spectrax. So, hindi niya na-stun yung
reptile nung kalaban. Okay, so dito naman yun, nagnakaw ng energy si Spectrax at meron siyang pambanat dito kahit na meron ng poison sa ulo yung kanyang kuwan. Yun, bumabanat pa rin at yun, tumira pa rin talaga, no? Pero I think mamamatay na in the next turn ito at magandang maganda dahil nagawa ni Spectrax, ibaba yung buhay and ngayon magtatamo pa ng sandamakmak na poison. There you go, tapos kang bata ka, poison, patay ka sa sarili mong lason. Nice. Alright, welcome to our third match at ang kalaban naman ng kalaban ni Spectrax dito ay si at Isuvive. Isuvive, no? So, mukhang triple fish sila at binanata ng maaga ni Spectrax ang front lane. Maaga niyang pinatay, no? Round 2, patay ang front lane ng kalaban niya. Pero dito, nagsisimula ng bumanat ang kalaban niya at magre-retaliate ng matindi. Kinailangan ng kalaban niya mag-ipon ng energy, no? I mean, yes, ng energy at saka ng cards dahil mahina ang fish laban sa planta, no? But this time ngayon, may advantage ng isda laban sa dusk dahil patay na ang plant ni Spectrax. Pero ganun pa man, bumana na rin si Spectrax dito. Too bad, wala siyang stun, ano? Kung hindi, mas maganda sana kung na-stun niya yun. At saka, yung dalawang kalaban, pareho silang may speed boots, ano? So, at least dito, patay na niya ang isa. At one-on-one na sila, malabong manalo ang isda pagdating sa one-on-one. Lalo na pag nakapagsuot na ng, yun, mali pa yung time. Ganda, no? Mali yung timing nung kuha niya, nung empty card niya. So, nagawa ni Spectrax ma-maximize yung stun at maiwasan yung damage galing sa isda na yun, ano? So, dito, of course, gagamitin niya na naman yung empty card. And, of course, meron na namang pabao na stun si Spectrax, ano? So, yan lang magiging cycle niyan until lumabas yung mga magagandang cards. But this time around, nako, delikado si Spectrax kasi wala siyang natirang pang-stun, ano? Pero nagawa niyang mag-bluff kasi nag-save ng energy yung isda and patay na dito yung isda dahil na slow boots at heto ng pamatay, double champ, may kasama pang sticky goo pero hindi na kinailangan. Nice. Okay, welcome to our fourth match at ang kalaban ni Spectrax dito ay si John Steven number 395192, no? So mukhang may barcode si Steven sa ulo. Okay, round 2. Bumanat ang kanyang plant, ano, at ninakawan si Spectrax. Successful na successful. And dito, I don't know, mukhang mapapatay na yung plant ni Spectrax dito. Pak! Chininelas ng Dioras, ano. Buti na lang, may last stand. At least napakinabangan ni Spectrax yung huling poison. At nakakuha din siya ng energy, no. Yun lang, dahil patay na yung plant niya, hindi niya na-block ngayon yung carrot hammer nung kalaban niya. But it's a good thing kasi yung carrot hammer wala din na produce na energy dahil it's masyadong mahina yung tira ni Spectrax para ma-break yung kanyang shield. So that's a good thing pa din, ano. But makikita niyo dito, no, I think energy is not really a problem for this team, ano, kasi meron siya mga tail slap, meron siya nung carrot hammer, and then meron pa siya nung kotaro bite na yun, ano. Yan, okay, so binanata ni Spectrax yung likuran and patay na ang hinayupak na god rep nung kalaban. God rep na naman. Okay, so here we go. Yun, nice. Ang ganda nung stand dun sa kanyang front lane, ano? At hindi tumama yung kanyang cactus hammer. Kung hindi, napakalakas nun. Okay, dito naman, patay na. Pero, uy, nag-gain ng energy and tumagos yung cactus hammer. So, sinama niya sa hukay yung mid lane ni Spectrax. At dito naman, ayan, babanat na ang kanyang isda. Uy, nice. Ang ganda ng timing nung stand, ano? At, I don't know kung anong iniisip na itong isda na to. At I wonder kung sinadya niyang gawin yun para magkaroon ng extra energy, no? But nevertheless, kahit meron siyang maraming energy, ubos ang kanyang card at ubos ang kanyang buhay. Alright, ito ang ating second to the last match for today, no? At ang kalaban ni Spectrax dito ay si Axe King. So I wonder kung ibig niya sabihin ay Axe King or Axe King. Baka siya ang hari ng palakol, ano?
I don't know. Ayan, sinimula na siya palakulin ni Inspector Ax at yung ninakaw niyang energy kanina binawi ni Inspector Ax at babawi niya na naman dito sa round 3. No? Mang wala pa sa kanilang tumitira yung kanilang backlane tsaka midlane, tahimik na tahimik. Eto mukhang full force silang dalawa. No? Okay, yung isda niya tumira. Uy, puro mga non-fish cards yung tinira niya, no? Kaya lalakas ng bawas. Pero binanatan din siya ng poison and you know what? Mukhang na-timingan ng maigi ng kalaban niya yung attack ni Inspector Ax dun, ano? And nagawa niya pang patayin yung front lane. So nakadepensa yung kanyang isda, nagawa pa niyang patayin yung front lane ni Inspector Ax. So that was something that's really, ano? But that's okay. Dito naman si Inspector Ax naman ang bumawi, gumamit uli siya ng sneaky bastard at nagawa niya ng patayin yung isda sa likod, ano? Which is very good kasi yun yung I guess in this team yun yung nakikita kong pinaka main damage dealer, no? And dito pak, patay na swak ang pagkamatay ng plant ng kalaban. Ang ganda ng pagkabilang ni Inspector Ax dun, ano? Now here minaximize naman nung kalaban niya yung guan, yung stun and everything else, ano? Kasi nga mayroon ng debuff yung dusk ni Inspector Ax. So finally round 8 nagawa niyang patayin, but round 9 dito naman pinasok lahat ni Inspector Ax nung damage niya hanggat magagawa niya, no? So nawala ng kwenta yung sticky gunong kalaban niya. Hindi lang yun, nagfail pa yung kalaban niya na ma-stun si Inspector Ax, ano? Yun lang dahil nagawa niyang bigyan siya ng slow boots kaya mas mababa. Uy, 144 na critical ni Nayupak. Pero dito, ayan, babanatan ng double slow boots ni Inspector Ax as a setup, ano? And then tingnan natin yan, mauna na si Inspector Ax, puno na, kumpleto yung kanyang setup, double champ and everything, ano, yun, ang ganda nito, pow, and pow, patay na patay ang kalaban niya dyan. Alright, this is our last match dito, no, at ang kalaban ni Inspector Ax ay si Yami. So Yami, hindi Yami na Y-U-M-M-Y, ano, kundi Yami na Y-A-M-I. So I wonder kung kinuha niyang reference na yan sa Black Clover, no, si Captain Yami or Yami Taicho, no, sa Yami Taicho sa Japanese, yun ang pangalan niya. Ang ibig sabihin ng Yami in Japanese, ano, is dark. So Yami Maho or dark magic, ano, okay, or black magic. So well, actually hindi black kasi black is kuro. So Yami is dark. So magkaiba yun, ano? Okay, anyway, let's go ahead and watch this match. Patay na ang front lane ni Inspector Ax pero nabanata niya na rin ang back lane ng kalaban niya. And dito patay ang front lane ng kalaban niya, no? So 2v2 pero dehado yung kalaban niya rito. Okay, so babanatan uli niya at tataniman niya uli ng poison. Aba, mukhang fake na God Rep pala. Pretending God Rep pala itong ano, no, yung kalaban ni Inspector Ax dito. Okay, so dito hahampasin niya. Uy, sinampal pa, patay, 140 overkill, ano, antindi. So dito naman yan, i-stun niya na kasi meron na rin naman siyang naitanin na poison and medyo substantial na rin yun, although merong heal yung kanyang kalaban, ano. So dito papatayin niya na yung yan, yung beast ng kalaban niya, yan patay na for sure. And dito mag-heal na naman, ano. Uy, walang kadala-dala. O sige, nag-heal pa ulit. Pero dahil mauna si Inspector Ax at gumamit lang siya ng isang sticky goo, no, kasi malamang in-expect niya na mag-ba-block yung kalaban niya na ito, no. Pack. So at least na-block niya yung isang heal. So that's very good. And of course, yung kanyang Indian Star, walang kwenta, no? So dito, papasukin na naman ni Inspector Ax yung shield. Uy, nice yun. So meron siyang reflect damage, pero it's not really enough, ano? Pack. Yun, nice, saktong-sakto. Ang bilis ng laban na to, patay kagad. So I hope nagustuhan nyo, especially itong last match na ito, laban kay Yami, ano? And if you did, please go ahead and like this video. And make sure to watch our other videos. Kung kayo ay bago dito sa ating channel at hindi pa kayo familiar, welcome to Patatas Origins TV. And sana kung naaliw kayo, please consider subscribing. And I will see you in the next battle.